Hello world and to everyone. Welcome to Mangaldan, Pangasinan Christmas Decorations 2025. Mga kababayan ko, miss nyo na po bang umuwi sa Mangaldan, Pangasinan? Ito na po yung Christmas Decorations 2025. Maganda, tigmo ba? Mabuhay po ang Pilipino at awat loobin ng Diyos na magpapatuloy po tayo hanggang sa kakayanin po natin, loobin ng Diyos ang lahat at maayos na gobyerno at peace on earth ang ating prayer and wishes for 2026. Please subscribe to our channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Maraming salamat po. Shout out to everyone, mga kababayan ko, and to my all friends. Mabuhay po ang lahat. God bless everyone.